So yun, what's up guys? Bale, malapit nang mangitlog tong mga pato natin. Kaya i-prepare na natin tong paitlogan nila. Bale, maghahanap tayo ng guys, ng dayami. Pwede nating ilagay dito sa paitlogan nila. Dito sa loob. Dito. Kasi kon lang ito yung kahoy. Lalagyan natin ng dayami dyan. Tapos pati dito siguro basa-basa siya. Kanal rin, maghanap tayo ng dayami. Bali titignan namin yung dayami doon na kinuha ng mga nag-garden. Parang hindi na nila magagamit. Siya yun yung ilalagay natin doon sa loob. Kasi maganda yun sa itlog ng mga pato. Hindi masyadong malamig, medyo mainit. Bale, ito yung mga dayami guys. Pero ipapaalam muna natin. Ito sana yung gagamitin nilang pang lagay dito nung nagtanim sila ng palaya. Ito guys. Dayami. Maganda tong paitlogan ng mga pato. Yung iba na bulok na oh. So, yung mga nandun sa bandang gitna yun, hihingin na lang natin kung hindi na nila gagamitin. Pagka wala kasing mga dayami guys, ganun, yung paitlogan niya, yung sa kahoy lang, baka mabugok, lalamigan yung mga itlog. Sayang din lang naman. So guys, paalam natin kasi iba na yata yung itatanim nila doon. Kamatis na yata ang itatanim nila. Hindi na rin nila magagamit yun. Ito yung kamatis. Kamatis. Usaran dapat jaga rami jinay. Usaran dapat jaga rami. Jaga rami jinay. Usaran dapat. Ha? Dumota ka kabil ko kung di pagitlogan pato. Di ba lang ano pagitlogan pato? Yun na digiting nga. Kamatis sama timula da. Kamatis sama timula dan. Kamatis. Oh, isa. Matap na. Kung ano yung pag di pa rin kumain dikit, mga natin kita niya. Ito lang. Ito dito. Ito nga na eh. Nyata eh. Bigas. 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 Sino karsahan nyo pa? So yun guys, naipaalam ko na. Kali hindi na daw nila magagamit. Kasi kamatis na daw ang itatanim nila dito. Hingin natin yung isang sako. Ayan. Ito. Dayami. Lika na, lika na. Medyo mabigat, basa kasi. Tapos lang ng ulan dito. Yeah, yeah. Lika na, lika na. Medyo guys, pwede ng pangkwan ito. Ganagan.
Mabigat. Dito, tingin ka dito. Oh. Wag na, bitawan mo na, mabigat na. Ang tara. Mabigat naman. Bating ka na. Saan guys, ito na. Lalagyan na natin. Tatali pala. So yun guys, ito na. Lalagay natin dito sa loob. Pag-trim naman. Lumabas na oh. Ha? Lumabas na yun oh. Yan guys, nalagyan na. Labas ka dyan nak, labas. Tapos itong mga kuan guys, itong mga sobrad, lagay ko na lang dito. Salambe. Egg doon? Oo, para itlogan nila. Yes! Papa, may tae yan oh! Wala, hindi yan tayo, ganagan yan. Wala dyan? Dang kala! Ay, kalap! Kalap! Sige! Yan guys, okay na. Ito yung paitlogan nila. Ano sila guys, malalaki na sila. Malapit na din silang mangitlog. Yan guys, tapos na. Bali yung sobra ko guys, nilagay ko na lang dito sa lapa. Para kung sakaling basa yung mga paa nila, hindi sila matutuyo na pagka pumasok sila sa loob. Egg lang.